So yan, good morning mga ka-alright. Yan, isang magandang umaga na naman po sa ating lahat. Muli, nagbabalik na naman tayo dito sa Pabahay Siri. Yan, Pabahay project ni Tilo. Tilo, good morning! Bigla ka nawala kahapon ah. Iba talaga pag may motor ah, bigla nawawala. Pagkakain biglang nawala. Ano tay? Talagang pursigido ka na dyan ah. Eh, brand out. Huwag kang tumalon dyan. Alam na, bidang. Tuwan, medical mission. Kaya mag-ano kami, mag-akat ng simento. Ubos yung gamit. Kaya nakita po namin yung dalawang simento, so buhangin pa. Dagdagan pa namin yung buhangin. Ayan. Hindi, select. Yan, mag-asitata muna po kami kasi wala kang kuryente. Mamaya pag may kuryente na, mag-trusses kami dyan sa taas. Dalawa pa. Yan. At kalahating simento, sakto na yun doon, tapos na yung asintador. Lamang na sulit niya. Tawag ka rin, naadayan Ay, di mawawalan yung dayaan yan ngayon. Di mawawala yan. Biroon mo so, ng isang eleksyon. Yung Otso diretso. Ayos ka lang. Puyat. Huwag mo ubusin yung sa simento ha. Kalahati lang. Kasi susubra yun dyan. Kunti lang yung asitadahan. Dito ubuksan sa ibabaw. Parehas. Kapag buhos mo, hatiin mo lang. Ay, mag-akyat pa kami ng hollow block. Mga 15 siguro, pwede na yun. Meron pa naman doon. Ito, ayun o. Para matapos na namin yung sa Perwool today. So mag-ano sana kami, umpisa na namin yung trusses. Kaso brand out ngayon dito. So tama-tama habang wala pang kuryente, mag-asitada muna kami para matapos namin. So ayan, at maraming salamat po no, sa suporta po ninyo sa panonood at siyempre sa hindi pag-skip ng ads. Ayan, para kahit pa paano makasahod tayo sa YouTube. Ayan mga ka-alright.
isa, oversize. Marupok naman. Halo yan, haluan. Baka dyan lang yan, pumutok yung ano. Baka pumutok yung transformer. Ano tilo? Bubuka na lang at tutubigan. Wala. Ano nga si Tilo? Loading. Loading. Ito po ang trabaho namin ngayon. Labor mason. Grabe, isang hollow block. 5 beses mo hawakan ah. Kamagiba. Ano na? Kamagiba yung ano? Ito. Buhay. Buhay. Ayan, nagkanta po kami.
Binder. Binder kilo. Kilo. Yung binder na bakal. Dok, mga ganyan kahaba lang. Diba ka dyan?
pa yung buhangin. Bukasan na po siya. Oh.
So yun mga ka-alright, yan tapos na namin oh. So may sobrang halo. Baka yung poste pormahan namin para mabuhusan yung ano poste. Sayang kasi yung halo. Ano po stay? Ito. Para madali-dali. Dito natin yung bako. Yan. So tapos na po yung firewall. So yan mga ka-alright. Hanggang dito na lang po yung ano ating vlog sa pag-firewall po dito. Kaya po yung magiging ano ng bubong. Yan po yung magiging clay ng bubong mga ka-alright. Ayan. Tapos dito magki-clay rin yan pag ganun. Parang 4 agwas. So yan mga ka-alright. Yan muli, maraming salamat po sa patuloy yung suporta po at sa hindi pa-skip ng ads. Ayan, 12 viewers, sponsor, maraming salamat po. God bless po. Bye-bye.